Bigyan mo nga bis, ano, sa akin, yung TV. Victoria Kulobe, Tamsa kapatid. Nakita kita. Magandang gabi sa'yo. Good evening, good evening. Salamat sa pagpasok. Dala po ako, mimiso sa lahat po. Make a shout out sa lahat, sabi ni Victoria Kulobe. Kumusta ka po, kapatid? Okay lang po, okay lang po. Okay lang po, kapatid. O ikaw, kumusta ka na? Kaya sabihin kay mami mo. Okay lang po. Ako busy po sa work, kapatid. Okay lang. Pagka busy, okay lang yan. Kailangan natin yan, trabaho. Ito pa? Asa na fix mo dyan? Wala? Yubi! Yubi! Tawag ka ni Nas. Coffee shop po ako, work. Kaya dami order online po. Babalikin kita po yan, ha? Sige lang. Saan ang coffee shop mo, Victoria? Masarap po yan. Coffee is life. Isda pa daw, be. Wala na, be. Sarap yung kape. Yung ano, maski Be. black coffee, masarap. Wala na. Mga broad coffee. Tapos, no? Ano ang pinagagawa mo? Wala na. Sa Malaysia po ka, Malaysia ko nga pala. Galing ako dyan. Barista ko, uy. Galing akong KL. Nasabi ko ba siya na galing akong KL? Wala na. Ito, Saan sa Malaysia? sarap yun, no? Medyo maliwanag pa panahon dyan. Parang alas 5 pa lang ng hapon dyan. Maliwanag pa. Ang ganitong oras. Saan ka ba? Sa Bangsar? Maraming coffee shop dyan sa Bangsar. Love Channel. Magandang gabi sa'yo, Mitch. Sa 1 month Kiara ako, kuya. Kuala Lumpur. 1 month Kiara. Samsung Patag. Dan Tamsak host. Magandang gabi sa'yo, Brother Sam. Good evening, good evening. Tamsak, Sapak, Sabay, Tadyak, shout out, Team Uragon. Binira mo, Mitch. Sige. Ano mo, ano mo sa Team Uragon yan. Wala ako jacket, meron na. Binigyan kita, Brother Sam, jacket. Meron na, meron na. Bakit nawala ang aking mic? Bakit nawala? Hello, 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 hello. Hello. Ayun, meron na. Baba ko, short host. Naku, wag ba, short lang yung baba mo, okay lang ha, pag short lang ha. Pasaway kami.
Shout, shout. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Short lang yung ba mo, miss, ha? May sounds ba ako? Meron ba akong sounds? May audio ba ako? Love channel, laga ba ng short? Ayan. Tinas ko ulit yung short mo. Wala ba kayo ma-prank dito? Aba, may harang ba? Fix mo. Mitch, may harang ba, Mitch? Hello, hello. Test, test. Hello, hello. May mic. Hello, hello, hello. Test, test, mic, test. Hello, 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 hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Meron, meron. Hello, hello. Wala kang pader. Wait, labas ako. Labas ka muna. Mitch, text mo nga. Okay naman, mic nyo. Boss, thank you. Wala. Love channel, wala. Ay, wala harang. Mitch channel. Wala pa din. Wait lang, channel. Mitch, paano palalagay ko? Wala maglalagay eh. Hindi ko maano sa, nakasalang kasi yung cellphone ko eh. John Mark Mariano. Yo, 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 what's up? Man! Man! Ano?
Pakishare mo, ano, Mitch. Saka share ko sa GC. Baho. Wala talaga ho. Sige, papadalagan ko pala ko. Share ko muna sa GC. Musta ka na, Mitch? Hindi ka ba nag-LS? Hindi ako sa GC kasi medyo busy dito. Nagpapakabit ako ng panibagong metro, ang Meralco, para sa isang bahay. Okay lang, host. Good. Namimiss ko grupo. Sige lang, sige lang. Hindi ka nag-message. Mamaya pa ko, LS host, 7:30 p.m. Uy, hanggang 8 ako. Dami na nakalimot talaga. Okay lang. Love channel, sa malalamat sa pabidyo mo dyan, ha. Thank you. Appreciate. Thanks, Mitch. Mami, Belen and kids. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Bibi Love, shout out team, Dragon. Love, love, love. Magandang gabi sa iyo, Mami.
Shout out, 4 million in the house. 8 million tiwarik. Salamat po sa mga inyong lahat. Salamat po sa mga nandiyan dyan. Sa mga hindi nakakalimot. Pwede kayo maglablaban dyan. Magaba kayo ng bahay. Nagbaba si Love Channel, oh. Gamit sa labas. Kamsakdan, host. Mama Agnes.
Randy Francisco, Yahoo! J. Carey Vlog, Bakod Host, Pader. Randy, na Pader, dalawa. Magkwento muna kayong dalawa dyan. Diyan muna kayo magkwentuhan sa loob, sa Bakod. Junet Kusin, Pader Tiyo, Dan Tusok, sabi ni Junet. Yan, tatlo na kayo naharang dyan. Ama kayo pumasok. Mega love shout out, Team Uragon. Loading. Missing someone. Pader. Andiyan ka, missing someone. Ah. Bakit ang tahimik? Pasayhin mo, J. Carey. Tahimik tayo ngayon. Hello, J. Carey. Ayun na, J. Carey, missing someone. Kilala mo na yan, J. Carey? Si missing someone? Blood, sumayo ka ng tahong. Di Carey Vlog, sumayo ka ng tahong ni Carla para sumaya. Junet kasi nagaba ng bahay. Si Mitch pala yan, Manoy. Huli. Missing someone. Salamat sa pabidji-bidji. Nagaba ng bahay si Junet, oh. Ano ba, premiere ba ito? Prank ka ba, J. Carey? Naghahanap ng mga prank yan, kanina pa. Hindi ka na prank. No, nadali ka niyan eh. Mega love shout out sa lahat. Gusto mo lasa ka, Pader? Gusto mo la asa ka? Patamsak guys, sabi naman ni Junet, oh. Premiere pala ito in 2 days. Tamsak natin yung binaba ni Junet. Premiere pala yan, premiere. Pakitamsakan, pakitamsakan.
Pakilablab natin yung binaba ni Junet. Kawaray. Hos, patamsak. Kawaray. Sige, pwede kayo maglablaban niya. Baba kayo ng bahay. Pwede, pwede. Baba yung mga premier niyo dyan, yung mga patatamsakan. Pwede na kayo maglablaban dyan. Patamsak host, kawaray. Pagkatamsak natin yung mga bilabang pang premier dyan, no? Kawaray nagkaba. Kawaray nagkaba, oh, ng bahay niya. Tapos si Junet, pakilablab natin. Balik ako dito, gwapo kasi ng host. Sa ano lang yan, sa camera lang yan. Pakipunta natin yung binaba ni Kawaray, oh. Tsaka yung ano, tsaka yung binaba ni Junet. Junet, humay kusin. Pakilablab natin, pakilablab. Yung mga gustong magdikit ng bahay dyan, gusto magaba ng bahay, pakibaba nyo yung bahay nyo para malablab natin. Padama natin yung pagmamahal na walang hanggan. Pagmamahal na talagang ano, maski pangit ka, lalablabing ka pa din. Papansinin ka pa din. Di ba? Hindi magbibigay ng sama ng loob. Kailangan lablabin natin, ipadama natin. Idikit natin ang gusto para hindi malaglag. Hindi mukbangin ni Lolo. Mahirap pag minukbang, di ba? Jay Kari, Kawaray, Junet, tamsakdan. Oh, nagtamsak na si Kawaray, oh. Pakipunta natin, Junet, Kawaray, tamsak sa'yo. Ayun, naggantihan na sila. Naggantihan na sila. Pakipunta nyo rin, 9 million in the house. Padama nyo ang pagmamahal nyo sa isa't isa. Ayun, dami natin dito, 8 million in the house. Pakitamsakan yung mga binaban nilang bahay dyan. Hindi ko nakagawa ng pang-premier. Bukas siguro gawa ko ng pang-premier para mapalablab din sa mga nandiyan dyan. Palakpakan natin yung mga nandiyan. $8 million in the house. Bigyan ng palakpak yan. Salamat, Lord Junet, sabi ni Kawaray. Kawaray, thanks. Nagantihan na ng thanks. Pinadama na nila yung kanilang pagmamahal. Junet, humig kusin. Kawaray, thanks. $4 million in the house. Asan yung iba? Shoutout dyan. Mega shoutout. Dan, tamsak, admin Junet. Sabi ni Jay Kari. Jay Kari, pasayahin mo ang gabi. Lablabin mo sila lahat, Jay Kari. Ipadamo mo yung pag-ibig na galing sa Davao. Bigyan mo sila ng durian tsaka ng ano, ng marang. Samahan mo ng suha. Suha na galing sa Davao. Hindi, luha galing sa Davao.
Antayin mo kami dyan, Jay Carey, pagkatapos ang lockdown. Dadalawin ka namin dyan sa Davao. Ang dami natin viewer. Janet Kusin. Thank you, Jay Carey. Pakilablab natin yung mga binaba nila dyan, no? Yung mga gusto magbaba ng bahay, pakibaba nyo bahay nyo para madikitan. Erlin Official TV, shout out from Palawan host. God bless you. Ah, nasa Palawan. Saan ka sa Palawan? Nakarating na rin ko dyan sa Palawan. Nakarating na ako ng Brooks Point, Balabac, Mangsi Island, Puerto Princesa. Naikot ko na rin yan, Palawan. Quezon, Roas. Naikot ko na yan. Pero ang pinakang maliit na islang narating ko ay Mangsi Island sa dulo ng Palawan. Malapit na sa Borneo. Saan ka sa Palawan, Erlin? Maganda ka ba siya dyan sa Palawan? Saan ka ba sa Puerto? Junaid, Jekare, huwag ka mawawala dyan sa premier ko. Kasama ka dyan mga members ko. Team Uragon at Super Chatter, naka-shoutout ko. Ganun ba yun, Junaid? Salamat sa'yo, Junaid. Si Junaid, tagol ng bahay, oh. Ellen Official TV, Junaid, tamsak, Jordan. Pakilablab natin yung kay Junaid. Anong oras ito, premier mo, Junaid? In 2 days pa pala ito. In 2 days pa. Puerto Princesa City. Angel GTV, Panty Kumanoy, pasaway ka, Angel. Napin natin. Angel dyan. Ayan, pinantihan na kita, Angel. Nagaba ng bahay, tusok ako, Manoy. Sige. Sige lang. Salamat, Angel. Erlin Official, nagaba ng bahay, oh. Kawalan, nagaba ng bahay, pakidikitan, pakilablab yan, oh. Ang bata, kanang kay Erlin, napakabata. Bagong enroll si Erlin. Bigyan kita, Erlin, ng isa. Ang bata ng bahay mo, Erlin. Bagong enroll. Erlin Official TV.
Pakipunta natin yung batang bahay, oh. Si Erlyn, pakibigyan natin yan, oh. Yung binabang bahay ni Erlyn, pakipuntahan, pakidikitan. Kauray, tamsak all done. Copyright ako dito, eh. Copyright ako. Love Me Channel. Nagawa ng bahay. Pakipuntahan yung mga nagawa ng bahay dyan. Pakilablo naman natin, no? Salamat sa mga dumikit. Tulad ko din yan, host. Batang-bata pa. Charot lang. Ay. Ano ba yun, Erlyn? Bata pa ito si Erlyn. Bata pa. Kayo enroll lang. Pakipunta natin yung binaba ni Erlyn na bahay, oh. Sayaw ka, Manoy! Wala tayong pansayaw. Yan, oh. O, di ba? Pinagbigyan kita, Angel, ha? Love, shout out, Angel G. Kung hindi ka lang cute, Angel, di kita pag-ibigan para sumayaw ako. Ano ba yan? Pakilamlab natin yung mga binaba nilang bahay dyan. Pag Presim Live gamit Pogi ni House. Ay, ano ba yan? Sa Presim lang ba? Bakit doon sa ano? Sa direct? Hindi Pogi? Ano ba yan? Albor ng salamin, Nos. Sige. Baba ka ng bahay mo, Angel, para madikitan ka dyan. Di ako makababahay, host. Nakabaon pa. Pasaway ka talaga, Angel, kahit kailan ka, oh. Maski sa pag nag-LS ka, ganun nga pasaway ka talaga. Ano ba yan? Mitch, tamsak all done. Sabi ni Arlene. Dikitan mo ito, Arlene, na, ano, na bahay ko. Bibigyan pa kita ng isa. Bakatan mo lang at bibigyan pa kita. Bakatan mo lang, ha? Pakilablab natin yung mga binaba nilang bahay dyan, no? Pakilablab. Sige po, ho. Sige lang, Arlene. Salamat. Taga Puerto Princesa si Arlene. Tawid dagat. Busy pa pala. Basos ang keyboard na. Ano ba yan, Angel? Angel TV, salamat sa pabidyo-bidyo. Salamat sa Angel sa patambay dyan. Thank you, thank you. Janet Cousin, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Thank you, thank you. Top chat, 7 million in the 18
Erlen, ito na ba sa bahay mo? Balikan mo ko with bakas. Pinuntang ka na, ikaw aray, oh, Erlen, oh. Pinikitan ka na. Angel GTV, parang gusto kumain ng ginatang langka na may pagata. Nagdadalang tayo lang ang char. Bukas magluluto ako niyan, Angel. Tinan mo. Iba-vlog ko yan bukas yung ginatang langka. Sinasabi mo, haluan ko ng kung walang alimasag, hipon na madalaki. Meron akong langka sa rep. Nagatan ko bukas, mablog ko. Pakita ko sa iyo. Nagdadalang tayo ka lang. Ellen Official TV. Tamsak dan and share Biko host. Uy, salamat. Ano ba FB Marlin? Salamat sa pabidyo-bidyo dyan, Angel. Thank you, thank you. Kawaray, nagaba ng bahay. Dan, dikit, Erlin. Junet, nagbabad ng bahay. Ang premier niya yan. Pakitamsakan lang, pakitamsakan. Yung mga nagawa ng bahay dyan, pakitamsakan, pakilablab naman. $6 billion in the house. Good evening ulit, magandang gabi. Yun yun. Tagal ako makadikit, tos. Naliligo pa kasi ako. Ah, kung saan ako makadating, pasensya po. Okay lang, Erling. Sige lang, kasi bata ka pa eh. Bata pa yung iyong bahay. Tsaka lang, lalaki din yan. Lahat kami nagpupit sa ganyang kaliit. Bago namin narating yung malaki. Pag may tsaka, sigurado may biyaya yan.
Salamat, Turay. Early Official TV. Dali ha. Dalawa? Gretel, magandang gabi sa'yo. Sakitan kita, Gretel.
Salamat sa pagdalaw. May bisita kasi kayo, lumabas ako. Kumusta ka na, Gretel? Good evening, Manoy. Magandang gabi din sa'yo, Gretel. Queen Atix, support, harang. Diyan ka lang muna, harang. Queen, diyan ka lang muna. Okay lang po, busy lang. Okay lang yan, Gretel. Mas maganda yung medyo nabibisi, parang di nabuboring. Di ba? Pag hindi ka busy, boring ka. Maganda yung medyo busy. Sino ba may premier ngayon, Queen? Erlen TV, host, may tuturan muna ako. Ito pala ako sa totoong bata po. God bless you always. Sige lang, Erlen. Yan mo. Salamat sa pagbagat sa akin. Hindi ka sa akin, ha. Balik mo kita mamaya. Thank you, host. Sige lang, Erlen. Welcome, welcome. Ano? Ano sabi ni Gumi? Ano sabi ni Gumi? Ubusin nila yan. Pati maliit. Hirap maging kulirang guro, host. Naku, alam mo ba yung mga guro, favorite ko ng mga, ano yan, mga tao na yan. Harang pa, Queen Attic Sport. Yan ang mga paborito kong kaibigan, mga teacher. Kasi, ano, sila yung talagang pangalawang magulang. Alam mo pa naging teacher ko, dalawang tiyahin ko naging teacher ko. Virtual ka pa rin. Online pa rin ang turo ngayon. No? Online pa rin.
Love Me Channel. Salamat sa mga video-video dyan. Thank you, thank you. Makamit ko, haha. In. Love Me Channel. Eden Official TV. Mamaya kita balikan, ha? Mitch Channel. Bagong enroll yan si Arlene. Ikita natin yan, bagong enroll. Baka sakali maka-kinder na. Tambay lang Manoy, ha? May trabaho. Okay lang, Queen. Okay lang, okay lang. Salamat, Queen. Salamat.
Amway Boys TV. Salamat. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Amway Boys TV. Dinakita kita, Amway Boy. Ha? Dan Tamsak. Salamat, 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 salamat. Amway Boys TV. Amway Boys, tagawa ng bahay, oh. Pakipuntahan, pakipuntahan. Bata pa rin ang bahay ito. Hindi pa nakaka-credit ng grade 1. Bigyan kita na isa. Dan sa'yo, Amway Boys. Thanks, host. Okay lang. Winatix, OTW Amway. Pakidikitan yung binawa ni Baby Love sa bayo kay Mama Agnes yan. Pakidikitan, pakidikitan. Love Me Channel. Salamat, salamat.
Pakidikitan yung binaba ni Baby Love sa bahay, oh. Eh, Mama Agnes yan. Pakibakatan lang, pakibakatan para mabalikan kayo. Thanks, Pinatics, Amoy Boys. Mga bata pa mga bahay nito, pakidikit natin, pakidikitan. Silip-silip lang ko, host. Ha, kaya naman pag di ako nakasukli sa mga nagdikit sa akin, host. O tama, dikitan lang talaga, balikan lang talaga. Mami, Bilan and Kids, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Bidyo lang, kaya na pa ako kasi nagkapakain sa mga kids. Okay lang siya, okay lang Mami Bilan, okay lang. Kakatayo na lalamunan. Ito, ito. Mama Agnes, tamsak dan. Nadikitan mo ba, Eileen? Para mabalikan ka. Sa amin din yan, amin din yan. Ikot-ikot, loading-loading. Patusok naman po sa aking premiere. Mami Bilin. Erlen Official TV, opo. Pakipunta natin yung binaba ni Mami Bilin na bahay, oh. Pakitamsakan, pakitamsakan. Natusok ko na ng isa, Mami Bilin. Meron pang isa.
Early Official TV, nagkaba ng bahay, oh. Mami Belen, tamsagdan all, mami. Pakidikitan yung binaban ni Erlin ng bahay, oh. Preparatory pa lang ito, si Erlin. Erlin Official, OTW. Salamat po, sabi ni Mami Belen. $6 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Fanatic support. I'm way done. Father, still mute. Sabi ni Queen. Salamat sa mga video-video ninyo dyan. Thank you, thank you. Mami Belen, harang. Lumabas si Mami Belen, harang. My boys TV, balikin ko mamaya. Fanatics. Si Shirley maliit. Papo, pala, bahay niyo. Oh, gender pa lang yan. Kung baka sana, preparatory pa lang. Kaya enroll lang. Mami. Ay, kailangan suportahan. Maliit eh. Oo, malito po, mami. Sabi ni Erlin. Lalaki din yan. Lahat naman yung nag-umpisa sa maliit. Nag-umpisa sa isa. Tsaka lang, lalaki din yan. Jay Rillores, tamsak na po sa iyo, kadugo. Jakita kita, Jay. Dan po, full pack sa inyo. Sabi ni Mami Belen ni Kids. Magandang gabi sa'yo, Jay. Rillores. Magka-page na tayo. Mami Belen Kids. Maglibot ka lang, sis, sa mga LS. Dami ka maiging kaibigan. Jay Rillores, akos ng taga-uwas Almay, taga-uwas din ang nanay ko, Jay. Taga-uwas din ang aking nanay. Ikot-ikot nga lang, Erlin. Kung saan merong LS, punta ka lang. Agnes, so nga, sis, pasilip-silip muna ako dito kasi nangingista ko. Hey, hey. Jerry Jores, Akos niya na Tarasyo Jores, Junior Owas, sa Barangay Saman at Barangay Umabaw. Hindi ko na alam yan, Jay, kasi, dito na ako nagbinata sa Maynila. Jerry Jores, muni na. Tapos na ako.
Nakagraduate na ako, monetize na. Medyo nakuha sa tsaka. Skip mo. Kami, di pa. Tsaka lang yan, Jay. Excuse me. Tsaka lang kailangan. Tsaka mahabang pasensya. Laki pa ng double yes na habulin. Ilan ba? Ilan ba ang banana mo, Jay? Nagaba ka ng bahay dyan, baka sakaling may dumikit. Amoy Boys TV. Nagbaba ng bahay. Pakidikitan. Pakilablab naman yan. Yung mga nagbaba ng bahay, pakisuporta natin. Pakisuportahan. Pakiibigin natin bawat isa. Jerry Yures, nagbaba ng bahay. Whistle Bros. Oh, malaki na bahay mo ah. Whistle Bros. Malaki na. Bukod niya ang video mo. Bukod niya ang video mo, Jay. Tapos malilit pang oras. LS lang yan ang malalaki. So 5 WS pa, kulang. Ay, laki pa. WS lang na iwan. Kung marami kang gadget dyan, madaling gawa ng paraan yan. Yan kita ng isa. Naharang si host. Maski sa Smart TV, pwede mo isalang yan. Madali lang yan. Magkano pa? 2.5 pa kulang. Madali lang yan. 15 days, kuha yan. Marami kang gadget. 2.5 pa, kulang yan. WX. Malaki na bahay mo eh. Graduate ka na sa bahay eh. Nag-grade 10 eh. Patulong ka sa mga kapatid mo dyan. Pakipuntahan yung mga binabantilang bahay dyan, no? Queen, kumusta na ang WH mo? PM mo ako. An error occurred, retry. Ano ba yan?
Ang dami natin doon sa sa GC natin, Jay, patulong ka. Sama ka ba sa GC ng mga Rinyores? Anak, Yes, sa TV, Tamsakdan, Manoy. Maray na bang kisay mo, Manay, yes, sa Kumusta na ang Legazpi? Missing you so much in Legazpi City. Nasa bago the kids. Nasa bakod si Jesapay TV. Ayamin, Manoy. Hello sa lahat. Jay, balikan mo lang si Mama Agnes bukas. Dinikitang ka kanina. Ayamin, Manoy. Yesapay TV. Hello sa lahat, sabi ni Yesapay. Kumusta na ang Legazpi, Manay Yesapay? Nami-miss ko na ang Legazpi. Ang sarap na umuwi ng Legazpi. $5 million in the house. Maganda gabi muli. 25 kiwarik.
Okay lang nga, ligas yung ano eh. Yung ay, okay nga, kaya namimiss ko na yan eh. Ligas ko eh. Sana okay na para makauwi na, makapagbakasyon. Maski ilang araw lang. Huwag ka muna umuwi, Manoy. Bata Sir Positive Ligaspi. Negative ako, mami. Negative ini, negative. Erlin Official TV, bros dan all. Hindi kita ka Erlin, ni Ajay, ni Erlin. Balakan mo na lang siya. Ay, tinawan mo ko mamaya sa piya. Magkikita din tayo dyan sa puro. Makakalibre din ang buko. Naimiss kong kumain ng pansit ba to na may tinuguan. $9 million in the house. Dumami tayo ngayon. Salamat sa mga patambay-tambay na dyan, sa mga pabidyo-bidyo ninyo dyan. Thank you, thank you. Manoy, late. Ang net mo. Late nga. Mahina ang ano ko, mahina ang internet ko yun kasi may, ano eh, umulan. Umulan dito, umulan. Kano?
8 million in the house. Salamat po. Baby loves, sa pabidyo-bidyo. Thank you. Hala, sino yan, baby loves? Blood and girl. Erlen Official TV. Hello mga friend. Adyo FB name ko. Amna Erlen Gas. Jopis po. If okay po, friends, mga langga. Sige, Erlen. Uy, ba't ganun? Ba't ganun? Gwen P. Harang. Magandang gabi siya, Gwen. Aad kita, Erlen. Yes, sa PTV. Padikit po sa mga hindi ka kadikit here. Premiere now po. Mapipili ka ba ngayon, yes, sa ano mas ba ito? Ano pa ito? Sa January 20 pa ito eh. Ano pa ito ba ngayon? Ngayon ito. Bakit ay 114 minutes pa. Ano pa? 2 oras pa ito. 9:30? $9:32 yes, pe. Alingatong roots. Meron ba tayong alingatong roots dyan sa Ligaspi? Anak, $9:30 kahit ang premiere mo. Sino? Oo, ang bahay mo. Ha? Mayaman na eh, mauuna ka. Wala akong premiere ngayon. Dapat inagis mo ng 9 na yan. Pero okay na, 9:30, di ba? Wala akong premiere ngayon.
Ayan, nakapasok na rin. Meron ba tayong alingatong dyan sa Ligaspi, SFP? Hello, Sis Gwen. Gwinatic support. Salamat sa pabidyo-bidyo. Gwen P, hello, yes, good evening. Gwen, kumusta na yung ano mo? Yung WH mo? Hopefully, tamsagdan, Kuya Manoy. Magandang gabi sa iyo, hopefully. Pader. Napadiran. Si Depsi. Wala, host. Umakit ako ng bundok para dyan. Ha, ha. I am muna trending yan sa social media na maganda daw sa mga kidney. Oo, maganda yan. Umarangkada naman, oy, ha, ha. Mga 2147 na. Ayos yan. Pero ano, isa bundok natin meron dyan ang ano, alingatong. Hindi lang sa kidney yan. Magandang gamot yan sa lahat. Mami Belen ng kids, salamat sa BGBG. Hopefully. Hello po sa lahat. Uragon. Gwen P, salamat sa inyong lahat. Video lang, Manoy. Gawa pa ng module. Mag-module ka muna dyan. Gwen. Ayos yung pag-module mo, ha? Para pag-graduate mo, cum laude ka, ha? Dan tamsak, Manoy. Mahirap na makahanap yan, host. Dami gusto kumuha niyan. Imagine, host, 400 plus yung yan. Bintahan sa social media. Mahal ka social media yan, eh. Aha, graduate na ako, Manoy, sa pinsan ko. Namudji sa host. 6 billion taos. Good evening sa inyo lahat. Salamat sa mga pabidyo-bidyo dyan, sa patambay-tambay dyan. Thank you so much. Ano? Tignan mo sa Shopee ang price. Grabe sa mahal.
Kasi dami naghahanap niyan now. Dito sa Bicol, kaya sinadya ko talaga magpakuha niyan. Nakakuha ka naman. Nakatamsan ko pala ako si CFTS. Thanks sa puli. Ikaw kailan ka premier, sabi ni Sapi. O ka din premier CC. Pag may premier pa, pag may ma-premier sis, sabi ni Hopuli. Kumbag ka ng bundok, yung sabi, nakakuha ka doon. Alam ko, nagtatanong niya, mga agta eh. Mga agta. Hanap ngayon sa mga agta. Madami niyan. Salamat sa pabidyo-video dyan, yan sa pay. Thank you, thank you. Hey!
Ruben Villarias. Villarial. Salamat, salamat. Salamat, God's creation. Thank you so much. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa pakulay, God's creation. Salamat po sa inyong lahat. God creation, God bless us. Ngatin tayo ng Panginoon sa lahat ng oras at ilayo sa namang kapahamakan. Salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat, God's Creation Channel. Salamat sa suporta. Thank you so much. Thank you so much. God's Creation Channel. Shout out. Salamat po sa inyo. Salamat po. Na-raid si Kuya Manoy Hapoli. From God's Creation Channel yan. Yan ang isa sa mga tumulong talaga yan. Ako isa sa tinulungan niyan ni God's Creation. Kaya hindi pwedeng kalimutan ko yan. Kaya napakaraming salamat sa iyo, kapatid. Pagpalain ka ni Lord lagi. Pagpalain ka habang panahon. Ingatan ka sa lahat ng oras at ilayo sa anumang kapahamakan. In Jesus' name. Max, so, lagyan kita ng jacket. Bali Vlogs. Thank you, thank you. Mox Vlog. Salamat sa'yo, si Jane. Thank you, thank you. Hello, Kuya Manoy. Chok na. Na-chok mo ako si Jane. Nahulan nakapasok. Haha. Si Jane Mox. Catherine Mujado, Yahoo. Pasok lang, pasok lang. Pwede kayo maglablama niya, magawaan ng bahay. Sino ba kasunod ko mag-alis? Dinner time, kaya muna ha. Video lang, Kuya Manoy. Malapit ako magtapos. Meron pa tayo literal 8 minuto. Kulay pa siya.
replyan po ako. Magkaba kayo ng bahay, pwede ko magbaba ng bahay dyan. Hmm. Iwan, iwari. Lumila daguro, harang. Malapit ako magtapos, Queen. 6 minutes before end. Hopefully, Queen. Medyo nagbabad yan ang oras natin. Sino sunod ba ano? Mag-LS. Carla? Muli, ako'y nagpapasalamat sa inyo lahat sa mga sumugod sa aking LS. Maraming salamat po sa inyo lahat. Lagi nating tatandaan na si Lord lang ang dapat ating samahan. Si Lord lang ang bigay-bigay sa atin ng pag-asa. Siya lang ang lagi nating kakausapin sa ating mga problema. Ingatan tayo sa lahat ng oras at ilayo sa anumang kapahamakan. Salamat sa inyo lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon. Ano man ang inyong problema, idulog na ninyo sa Kanya. Lahat naman ay Kanyang re-resolbahin. Higit sa lahat yung mga nasa ibang bansa. Huwag natin kalimutan manalangin. Pray lang. Yun lang yun eh. Salamat sa inyo lahat. God bless us all. Salamat po. Bye-bye.